to you. Happy birthday to you. Upo ka tayo. Happy birthday. Teka naman kita na. Happy birthday, Madison. Happy birthday, Madison. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Blow na, blow na, blow. Blow. Sabay ko niya, sabay, sabay. 1, 2, 3, blow. Blow na, blow. Blow na ate. 1, 2, 3. Oh, okay. Go. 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 Ano sabi mo? Anong wish mo? Oli. Kasi dito liya. Ay, buray. Ha? Asya manda. Ano man? Blow na Ah, siya. sige. No, si ano na pipikit ah, blow manda siya. Dapat lagan mo kanya, oh, day. Ay mo na. Ay, sige natin. Dali, dali, throw. May balons diyan, may balons. Oh, may balons. Ang balons di pinabotog. Paano, mairiwan. Ako man, day. Kadapol yung... Yan, ganito talaga ni Tita Dayday. May Kaya nasabi mo, Kidi. na ngayon ang aming Kitty, little kiddie party. Ano mga balons kada ako. Diyan, ano sabi mo sa vlog? Shout out sa mga ano shout out mo? Shout out ganun ta. Mahal ulit na kita. May balons Racha. pa dyan. Di. Ano masasabi mo? Ay, di pwede mo pag... Yan. Patingin ka kay. Ano sa vlog ko? Kaway ka, kaway. Oh, ang ganda. Ganun ka, ganun no. Oh, pahip na. Pihip na. Sige. Happy birthday. Oh, isa pa. Ay! Hindi. Hindi Hindi Oh, pala. sige na, picturean mo na. Picture na.